ginachansingan kung saan-saan hinahawakan. Ah, Tapos, magre-reklamo naman yung mga kabayan natin, wala silang magawa dahil tatanggalin sila si amo nila. sa amo nila. Ah, so, so hindi lang pala ang mga katulong ang ninaabuso, pati rin ang mga sensitive. Sales Tama lady, po ba? karamihan. Yan mga kabisdak. Ayan, welcome to my YouTube channel. This is Kuya Bisaya mga kabisdak. So ito mga kabisdak, si Brad ko ay mayroong komento regarding sa total ban. So may papahayag niya ngayon sa atin kasi dito kami ngayon sa Kuwait. So ang reaction niya. So ano man sabi mo ngayon sa total ban na bro? Sa akin, medyo sang-ayon ako dyan dahil sa nangyayari ngayon, yung mga 20 visa, totoo, maraming Naabuso. naabuso. Oh. Tsaka yung mga sinasabing sales lady, naabuso pa rin yan. Kasi karamihang mga amo yan, mga Egyptian. Okay, tapos Kasi minsan, yung mga kagaya ng McDonald's, mga Americana, Egyptian yan. Minsan, pag maganda yung sales lady, cashier, tinitake advantage ng mga masre. oh. Tapos Yan, ginachansingan kung saan-saan hinahawakan. ah, Tapos, magre-reklamo naman yung mga kabayan natin, wala silang magawa dahil tatanggalin sila si amo nila. sa amo nila. Ah. So so hindi lang pala ang mga katulong ang ninaabuso, pati rin ang mga sensitive. Sales Tama lady, po ba? karamihan. Kasi na-experience ko yan. Ah, okay. So ano pa masabi Pero po? sa mga petroleum sectors, huwag niyong pagbawalan kasi petroleum yan, nandito ang pera. Malalaki ang sweldo niyan. Tama. Mga nasa petroleum. Pinakamababa yung 1,000 na. Ah, okay. Tapos Allowance pa lang yan. Ha? paano naman kami, bro? Paano naman Yung mga salesman naman, Oo. hindi apektado yan. So kumbaga yung mga sales Lady lady lang, lang. mga babae, karamihan kasing babae rito medyo nasasamantala ng mga ibang lahi. Ah, so ganun po yung Gaya ng mga purpose nun. ibis, Oh. mga India. So minsan, kumakagat na lang yung mga ibang babae. Huwag lang matanggal sa trabaho. Ah, so yun po lang pala, Nagdedekadets sila. yun pala ang purpose Yan nila ang purpose nila. sa kumbaga Total ban. kapit patalin. Kapit padali. Ah, yun pala yung mga pero hindi na bro, wag po natin lahat. Hindi lahat, hindi lahat. Wag po Pero may natin lahat. naabuso pa rin. Oo. Pero Kasi pag sa akin, padala nyo na lang mga sa petroleum sector. Skilled, semi-skilled na puro lalaki, mga operator. Kasi karamihan magaganda naman yung mga operator dito. Kasi may mga semi-skilled na umuwi ng every 2 months, oo. every 5 months. Yung mga lalaki, yung mga nagtatrabaho sa drilling, yun. Bahay, trabaho, Pilipinas lang. So, agree kayo na mawala talaga ang kadama dito or Kadama, 100% kadama na lang. 100% to kadama na lang. Kasi minsan kasi, Pero bro, marami hindi, ang kasi diskarte kasi niyan, okay. yung kadama. Di, yung kita ko, nandito. Yung pinsan ko, nandito. Re-recruiting ko ngayon yung pinsan ko sa Pilipinas. Oh. Pagdating dito, hindi naman pala maganda yung pupuntahan. Itatakas naman ng pinsan. So, mapapariwara lang. Yun lang. So, pero bro, mayroon kasing nag-comment sa akin kasi nag-post na ako last week regarding sa total ban na mga ibang mga kadama na Pero yung matatag... sabi nila hindi daw lahatin na mga ng gobyerno natin yung ibang kadama na papauin kasi may mga kadama din daw na mababait yung mga amo nila. Oo. So, agree ka ba nun? Agree ako doon. Agree ka ba nun? Kasi, So, ibig sabihin, lahat ng kadama medyo... so, ibig sabihin, hindi lahat ng kadama papauin. So, At saka hindi naman lahat ng Arabo tarantado. May mababait din. Kaya lang, ayaw na natin mangyari yung nangyari ng mga nakaraan. Kaya yun, medyo naglaylong po yan. Tama rin ang gobyerno. so, Kasi ang bahay kasi hindi mo na alam pag nasa loob na ng bahay, hindi mo na ma-monitor yung isang katulong. Nakakulong na yan. okay. Kasi ang kaugalian dito, lahat ng nasa loob ng bahay, bawal pumasok, lalo na Arabo. Hindi mo nga pwedeng silipin sila. Pumunta ka naman, kukulong ka nila.
So walang kalayaan dito talaga ng mga kadama. So walang kalayaan. So agree ka niyan na ang mga kadama talaga. Siguro bro, Siguro may pwede, mabait 30%, Oo, pero- 70% puro ano yan. pero mas maganda siguro nating gawin bro na yung mga newly hired lang na mga DIs. Okay. Tama po ba? Pwede yan, pwede. Huwag na lang po yung mga nanditihan na kasi kawawa naman po yung Pwede, pamilya pwede, nila sa pwede, Pinas. pwede. Lalo na kung mabait naman yung amo nila. Tama Pwede, po ba? pwede. Oo, hindi natin lahatin kasi nga kawawa naman po yung mga pamilya nila sa Pilipinas. Hindi naman po So, ngayon, lahat maganda po. naman ng ano ng gobyerno. Kano na yun, na-approve, 650 pesos per day. Sa Pilipinas. So, sa Pilipinas, kung susumuhin mo yun, mas malaki na ang kita nila kaysa yung kita ng kadama rito. Pero bro kasi, ganito kasi yan. Maraming nagsasabi, lalo na ako rin ay OFW din, ano yung mga kadama rin, kulang pa rin daw ang kita sa Pilipinas kaysa dito. Yung nga lang. O, di ba? Tama po ba? Pero ang sitwasyon kasi ngayon, nangyayari, medyo ate, may masama, may maganda. So, dalawa lang pupuntahan mo pag pumunta ka rito na kadama. Papunta ka sa kabila, maganda. Papunta ka sa kabila, ano, masama. So, yun ang desisyon. Dalawa lang pupunta mo. Isa sa masama, isang maganda. So, dapat talaga, nakasalalay rin yon sa mga dates talaga. Di ba? Okay. Kasi, Kanya-kanyang swerte yan. swerte-swerte ng, alam nyo guys, sa totoo lang, swerte-swerte lang talaga ang pag-abroad, lalo na sa mga domestic helper dito sa Engineer ka Kuwait. or doktor, nurse ka, kung pangit yung hospital na pasukan mo, Ganon din. gagamitin ka lang. Walang sweldo. Sila So- tumutupad sa labor law nila dito. So, hindi talaga, bro, Anong trabaho? Hindi mo mapipredict kung mapunta ka sa maganda o sa pangit. Dalawa lang yun. okay. So, yan lang po yung masasabi mo, bro, sa regarding sa total ban dito sa Kuwait. Salamat. Ito po si bro Palos. Ayan. So, yan lang po yung reaction na. So, sana guys ay itong video na to ay lalo na sa mga nag-a-apply dyan ng mga DITs ay isipin nyo muna bago kayo mag-apply dito sa Kuwait kasi hindi nga natin alam kung mababait yung amo mo or hindi. Pero sa POA naman sa ating government sa Pilipinas, Hindi naman sila. wag po nating lahatin po. Wag po nating Ay, sumama lahatin. ng loob. Kasi yung iba naman po ay okay naman po yung trabaho nila dito. So dito na lang po ako mga kabisdak at God bless po. Ay, edit mo na yan, Brad. Edit mo na.